She's arrived! Ooh! Ako nang unpack later. Igan ko sa CR and then ingon siya sa ako, nag-email daw ang DHL na delay daw. And then mo to, pag-awas ako sa CR, nananayan siya. Okay. Full of balls. That's my big. I'm so happy. Yay! Hi everyone! So this is Joramie, and today we will be unboxing my first ever MacBook laptop. Karon lang yun siya naabot, and actually order naman ni siya tong Black Friday. Yeah, Friday. Itong Friday. Last Friday. Naabot siya today. So, shipping was, Saturday, Sunday. So, 2 days lang may nag-wait for shipping. And then, so, I'm so excited. First time na ako magka-MacBook. And then, first time po na ako maka-open og MacBook. Dili ko maayo kayo or pro na mag-unboxing og laptop, especially Apple product. So na siya something ready for opening. Hinahin slowly but surely. Wow. Okay. Very nice. Yay! So we have the 16-inch MacBook Pro for 16 gig unified memory and then 512 gig SSD. Let's read a bit here. Tapos CPU, CPU. Wala. Mura gyapon guys, basahon ako naka-Deutsch man, di ko kasabot. Basta 16 inch siya. 16 gig memory. Wow. So di na ako mapakita sa inyo how jud ang very close no while unboxing kay isa ratong camera. Basta ana siya. No kayo siya, mo siya giga-graph. Sila na before is cellophane ang nakapack sa laptop jud and now is paper na siya. Oh, very siya, heavy kaayo. In space gray. Unya na nato na i-open. Ato sang tanawon kung say sulod sa bags. Other sulod sa bags. Ooh. Dapat di ay giuna na to ang kuan. Ang mga accessories before ang laptop. But it's okay. So here, may ihang charger. Ay actually, siya, MacBook Pro M1 2021. Design po siya nga naa siya ay mag-safe ang iyahang charging wires. Kung mag-charge ka and if ever masagiran or madaganan, so makat lang siya diretso, dili siya ingon na mabira pati ang laptop yan.
And then, iyahang mga paperworks. Then, the charger. So, mani siya yung charger. Dako kaayo. Dako kaayo. Heavy pod. So far, kato lang. Wala na. Wala lang to. Wala yung mga freebies or something. So, next is the laptop. So, this is the laptop. So nice. Pag-open mo, mag-open po dyan siya. Musika dahil siya. Hindi ko mga makita sa akin ng mga nag-unbox ng mga MacBook Pro nga. Pinaano dyan ilahang pag-open ani. Charan! Hello! Hola! Bonjour! And Xing Kong Kong Kang? Ching Kong Kong Kwang. So, set up sa nato ni siya. Hey Siri. Say, hey Siri, send a message. Hey Siri, how's the weather today? Hey Siri, what's the rest? Yay. Full support yung anak ko. So ito yung Ankroots brushes ay essential set. 10 piraso sila. Kasama na rin yung tutorial dito. So this is your